Okay guys, good morning mga sir. Ito, dumating na yung in-order natin na tea light. Dalawa ito. Ito sa HD3. Tapos ito sa V50. Dalawa yung i-restore natin. Pero unahin natin yung HD3. Tapos ito. Ano yata ito? Yan. Ito. Okay, unahin natin itong tea light. Yan. Ito. Yan. Oh, tig-light pala. Ah, tig-light nga. Tig-light talaga. Okay. Yan. Ito guys. Malaki pala. Kala ko maliit lang. Yan. Magandang pagkabalot guys. Yan. Ito. Sulit na sulit talaga yung price niya. Yung price niya is 256. Yan. Kasama na yung delivery. 256. Ayos na ayos, maganda siya. Tapos may kasama ng ano, ito. Sa plate number niya. Ito guys. Yan. Ito. Diyan. Maganda. Yan. Ay, hindi pala. Maganon pala. Yan. Maganda. Okay. Ang ganda nito. Okay talaga to guys. Solid na solid. Yung 256 na binabayaran ko, maganda talaga siya. Ayos to sa HD3 natin. At saka yung isa, para ito sa pareho lang sila, pero para ito sa D50. Yes, oh, maganda. Parehong tea light. Yan. Dalawa sila. Kasi yung isa para sa B50. Ito. Ay, ito HD3. Ito sa B50. Dalawa. Yan. Okay ito. Ayos, maganda. Magandang pagkabalot. Yan. Lagyan muna natin sa loob. Okay guys. Maganda talaga. Grabe. Tapos ito. Yan, mga signal light guys. Oh, ayos na ayos. Ganda rin. Ito yung signal light niya. Para sa HD3 lang to. Or sa B50 ko ilagay. Ayos na ayos. Boy.
patos yan eh, pero pwede natin to siguro ito. Ito talaga. Isa lang. Ayan. Ayos. Okay. Pwede naman natin gawa ng paraan para maging lead siya. Ayos. Ayos sapatos. Tamang-tama yung in-order natin. Tapos ito, upuan. Upuan ito. Ganyan natin. Oops. Okay, kuha tayo ng kutsilyo. Yan. Chico boy, relax ang tali. Chico boy. Unti ka rin, Chico boy. Kahapon to. Zaman. Okay. Okay, maganda siya guys. Yan. Tamang-tama talaga yung order ko. Maganda siya. Maganda talaga. Oh, maganda siya. Yan. Bakit ito? Yan. Yan. Ito siya guys. Walang washer to. Gawa na natin ito ng bracket. Ayan, magpasan ito itong dalawa. Ang ganda. Bagay na pag-dress na ito sa kilay niya. Okay guys. Okay. Ito pala lahat yung binili natin. So, yan. Bagay pa sila.
Okay. Ito mga signal light niya. Tail light. Yung kulang natin yung ano, headlight. Hindi pa dumating. Okay guys. Dito lang. Bye-bye.